Good day everyone, this is Kirby and welcome to another episode of KMacs Food and Travel. Today, ang gagawin natin is mag-camping. Joke lang. Andito tayo ngayon sa isa sa pinakamalaking food park in Cavite. I'm talking about SOMO Market in Bacoor, Cavite. Samahan niyo ako mag-food trip. Ready ka na? Tara, kain tayo. Alright, so yun na nga, nag-ikot-ikot tayo. Ang daming food choices dito. So hindi ko alam kung ano yung uunahin ko or ano yung kakainin ko sa dami. Pero syempre, dahil this is a food and travel show, kailangan natin kumain. So, Pinoy tayo. So, una kong nakita or una sa list natin is, of course, Pinoy street food. Isaw. Yan, diba? Barbecue, isaw, saka bulaklak. So, this is barbecue. Ayan, barbecue. Isaw ng manok. And then bulaklak. Ayan, this is gonna be my first time trying yung bulaklak na hindi siya pinirito or hindi siya chicharon. So this is grilled. So of course it comes with vinegar. So hindi kompleto ang pagkain mo ng inihaw kung wala kang sausawang suka. So meron din siyang kasamang cup. Oh, di ba? Salin muna natin yung suka. Yan. Alright, so try muna natin yung hindi ko pa natatry. This is the bulaklak. I'm not sure kung anong part ng ano to, ng pork, yung bulaklak. Hindi ko alam kung basta sa ano siya, digestive system ng pork. Pero hindi ko alam alin mismo. If you know, please leave a comment down below. So, usawa natin sa suka. Kain tayo. In fairness, ang lambot niya. Tutunaw siya sa bibig ko. Tapos, of course, it's charred. So, medyo burnt yung edges niya. So, masarap. Yung masarap actually, yung medyo nasusunog or natutusta. Tapos malambot. Tapos ang pork. Tapos manamis-namis because of the marinade. Tapos yung suka, nagko-complement kasi maasim yung suka. Isa pa. Usog ko lang. Using my teeth. Ano bang tamang pagkain ng inihaw? You know. Kain tayo. Sarap. Wala. And itong tatlo, 3 for 100. So yung impression. Assorted. Pwede ko yung mamili ng kahit anong available dun sa vendor.
Tapos piliin lang kayo ng tatlo na klase ng inihaw. Pwedeng pare-pareho, pwedeng iba-iba. Ngayon, try naman natin yung isaw ng manok. Alright. In fairness, lasang malinis. Okay. Di ba yung ibang isaw ng manok, may malalasahan kang something na funky. Ito, lasang malinis. Alright. So, shout out sa, kalimutan ko yung pangalan ng binili natin. Pero, daanan natin mamaya. Actually, may video tayo, may clip tayo nung vendor. So, pakita na lang namin sa inyo. So, sarap. Hindi siya, basta malinis siyang tingnan. Malinis siyang, yung lasa niya, malinis. Yung iba kasi mas gusto nila yung medyo funky yung lasa. Yung may lasang alam nyo na. Ito yung gusto ko, yung may lasa, yung walang lasang alam nyo na. Isa pa. Kapambito ka. Alright, last. Yung kanilang barbecue. This is their pork barbecue. Yan. Alright. Usual Filipino barbecue. Matamis. It's a bit savory, pero ano siya, it's more on the sweeter side, which I do like. Oh, malambot yung karne. Perfectly cooked. Ayan. Malasa. Pwede. Alright, so we've also ordered smash burger. So, usong-usong ngayon yung smash burger, no? Shout out to KMacs Burgers and Wings. Guys, if you're looking for burgers and wings, please try out KMacs Burgers and Wings located in Taguig. Alright, so we also have only wings. Yan. So this is their smash burger. This is Tio Mix. Yan. So they also serve, they serve different types of burgers actually. This is, what's this? Back to black. Back to black. So yan. So nakita natin yung pagluluto. It's really pure beef, pure ground beef, smashed dun sa griddle, seasoned with their homemade seasoning. Tapos ayan. Natin. So meron siyang lettuce, cucumber, I'm not sure if it has tomatoes. They have their signature sauce. So tikman natin. Kaya tayo. Beef na beef. So, may naamoy akong barbecue sauce. Parang may barbecue sauce siya. It's beefy, it's peppery. Yung sauce niya, lasang Texas barbecue. Tapos, it's a bit sweet. The veggies are still fresh, crunchy. Yung cucumber, crunchy pa rin. It has tomatoes. Ayan. Sarap. Pala. Alright, last but not the least, umorder din tayo ng pad thai. Ang ganda ng presentation ni Kuya. Yan, dinagdagan niya daw yan, sabi niya. Shoutout kay Kuya Bench of Thai Time dito sa SOMO Market. This is the Thailand's version of pansit. So kung meron tayong pansit bihanan, pansit canton, meron silang pad thai. I'm not sure if this is their national dish, pero yun nga, sikat na sikat. Pag sinabi mong Thailand, pad thai agad yung hinahanap ng mga tao. Ayan, so tikman natin. Wow! Aba, this is rice noodles. Ang sarap. Yung Thai food kasi, pag namin Thai food, easy mamagan, maanghang. Ayun, may kick. Maanghang siya. Pero,
lalaruin niya yung bibig mo eh. Kasi malalasahan mo yung tamis, yung asim, yung alat, saka yung anghang. So halo-halo sila. So magbe-burst siya sa loob ng bibig mo. Sarap! May nalalasahan akong fishy or shrimpy, parang shrimp paste siya. I'm not sure if shrimp paste yung nalalasahan ko, pero yun. Pero masarap, maumami siya. Parang dalawang subo pa lang bubusugan na dito. Ang bigat sa tiyan ng rice noodles eh. Up. Comes with fried tofu. Ayun, may peanut. Kung mapagsalita, ang sarap eh. Last na nakapag-pad thai ako parang 2 years ago. Kaya. So samahan nyo ako kumain. Ubusin natin yung pad thai na to. Tara, kain tayo. Last bite. And that ends our food trip today, guys. So, busog na naman po si Kirby. Ang sarap ng burger, ang sarap ng pad thai, ang sarap ng mga inihaw. And sobrang mura ng mga bilihan dito. Ang daming food choices. Hindi namin tinry lahat kasi ang dami. Saka busog na kami. Ayan, so if you're looking for a place where you can spend time with your family, dito yan. Pwede kayong pumunta rito, do a picnic. If you're looking for clothes, if you're looking for produce, if you're looking for anything under the sun, pwede yan dito. This is also a pet-friendly place. So kung makikita nyo dun sa video, ang daming pets na nandito. So ang daming dogs, yan. So pwede nyo dalhin yung mga alaga nyong or mga kapamilya nyong aso at pusa. Open yan dito. Huwag lang kayo magdadala ng buhaya saka ng tigre kasi bawal yan. Okay? Alright, so if you like this video, please don't forget to give it a thumbs up. Also, subscribe to my channel and hit the notification bell so you'll be updated for future videos that I'll be posting. Also, follow mo na rin ako sa Facebook and Instagram and share this video sa mga friends and family members mong mahilig kumain and mag-travel. And before we end, a big shout out to Ate Mimi Mirasol. Kaya kami nandito sa Cavite is because of her, binisita namin siya. So, shout out sa'yo, Ate Mimi. Thank you for supporting KMacs Food and Travel. And good news kasi meron na tayong 3.23k subscribers. So, maliit man yan sa mata ng ibang tao, malaking bagay po yan sa akin. So, salamat sa 3.23k supporters and subscribers. Now, if you haven't done so, please do hit that subscribe button. So, again, this is Kirby of KMacs Food and Travel. Ready na? Tara, kain tayo.